Hello, what's up? This is Rain Manguera and this is the Poco F8 Ultra, the detalyadong review. Okay, so sa mga naghihintay na eto na, legit, real talk, at mahaba-haba yung time natin dito sa phone na to, kaya marami akong masasabi and expect medyo mahaba tong video na to. Anyway, kung bibili kayo ng smartphone na ito yung video na dapat pinapanood nyo muna kasi andito yung detalye na hinahanap nyo at gusto nyo marinig. Alright, kung interesado ka, let's start. Okay, so umpisa na agad natin sa specs niya. Okay, this is currently running on Android 16, that's HyperOS version 3.0.2. See that? Yes, Android 16 na po yan. Chipset nito is Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5, that's 3 nanometer up to 4.6 GHz na clock speed with Adreno 840 GPU. For a GPU, ito na yata may pinakamalaking cache at 18 MB at 1.2 GHz clock speed. Wow, diba? Halimaw. Doon pa lang sa unang specs na yun, ewan ko na lang kung may mas malakas pa dyan. Kung hindi ka pa mapawaw. Yes. So, currently, this smartphone is 16GB, 512GB storage and meron pa pong ibang mga variants na available just in case na interesado kayo. Baka gusto nyo ng 1TB version, available din po. UFS 4.1 po ang kanyang internal storage at 6.9 inch naman itong kanyang screen at 1.5K resolution LTPS AMOLED. Okay, so kung gusto niyo pang basahin ang the rest of the specs, pause nyo lang muna ang video at ako'y magkukontinue na sa detalyadong review. Alright! Konting tour muna tayo sa build and design kasi baka hindi nyo napanood yung unboxing ko dun sa kabilang channel. So, meron po tayong supposedly 3 cameras dito. Yes, mamaya isa-isahin natin yung specs niyan. Tapos meron tayong ditong sound by Bose branding. Yes, and speaker din po ito. Paparinig ko sa inyo rin yan mamaya, yung actual na sound niyan. Sa likod ay denim texture pero ito po ay leather. Nano leather po ang tawag ni Poco rito. Nano leather na ang texture lang ay ginaya sa denim or maong. So, as you can see, legit po yan. Hindi po yan itsurang maong lang. Pati texture, pag hinawakan nyo, yan po ay yung gaspang ng denim. See that? Feeling totoong denim talaga to. Pero yun nga yan. IP68 dust and water resistant na po ito. Aluminum frame po. Yes. And itong front naman ay dragon crystal glass. May protection siya, don't worry. And of course, sa taas nandito yung kanyang speaker. So, tatlong speaker nga pala ito. Isa, dalawa, and tatlo. So, bihira po kayo makahanap ng ganitong smartphone sa flagship lalo na merong tatlong speaker. Okay? Mamaya paparinig ko sa inyo, excited ako kasi ito talaga ang pinaka-nagustuhan ko rito sa smartphone na to. This extra speaker na to. Alright. Now, meron tayong antenna lines dito sa taas. And kung mapapansin nyo rin nga pala, no? Meron tayo ditong pang-apat na camera module pero hindi po camera nakalagay dyan. Ito ay microphone din. Yung dalawang parang Mickey Mouse sa taas na tenga. Yan, nakikita nyo ba? Hopefully nakikita nyo. Isa po dyan ay infrared blaster. Dito naman sa kaliwa, wala po nakalagay except antenna lines. Sa baba, meron po tayong another speaker. Yung pinaka main speaker po ito. The USB Type-C 3.2 Gen 1. Yes. Another microphone. And we have the SIM card tray na kayang mag-support ng dual SIM non-expandable storage. Alright. Sa kanan naman, meron tayo dito another antenna lines. Yes. Power button, volume rocker, and some branding ng model number niya. Alright. Sa likod, makikita lang natin itong Poco branding and the Bose branding. Alright. Yun na po yun. So, kung mapapansin nyo, talagang flat siya, which is my favorite kind of design kaysa sa curved designs. Flat na flat talaga siya. Actually, this can stand on its own. Ganoon po siya ka-flat at ang solid. And hindi rin po siya ganun kakapal, which makes it nice to hold sa kamay talaga. Yes, hindi rin ganun kabigat. Sakto lang para sa isang smartphone. Now, for the design, bibigyan ko ito ng 8 out of 10. Smooth, may sariling identity. Ang alam ko, itong design na to, nauna ang Poco sa kanilang Poco X3 yata or something. Basta yung mga earlier Poco, nauna talaga sila sa ganitong design. Hindi yung kilala nating mansanas dyan. This one is the first one sa ganitong design. Sila ang original. Sila nga ba? Basta alam ko sila yung pinaka natatandaan ko na nauna talaga sa ganyan design. So 8 out of 10 for this design. Ang ganda and buti na lang napunta sa akin is itong denim para may something, may distinction siya ng konti. Good thing, kasama naman sa box yung kanyang case. Yes, you know, nice. Diba? Ganda. So yun nga lang, hindi na natin ma-appreciate yung kanyang
denim design. Ganda pa man tingnan. But anyway, it's your choice. Ikaw naman gagamit just in case na ikaw ang bumili nito. Maganda naman siya kung maganda. Premium din talaga yung kanyang design. Now, going back, lipat na tayo sa performance na agad. Bagong labas na phone, gusto mong malaman specs, features, Yes, alam ko, hinihintay niya na yan, performance na yan. So again, this has Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 3nm up to 4.6 GHz na clock speed. Ang GPU nito, Adreno 840 hanggang 1.2 GHz. Supported nito ang hardware accelerated ray tracing. Ooh! So, kung meron kayong mga bagong games dyan na may ray tracing support, kayang-kayang i-play nitong smartphone na to. Although this is not really advertised as gaming phone, this can definitely game. Yes. Okay. So, Antutu score tayo. Actually, nakailang Antutu score ko dito. Marami-rami din. I got 3. Ito yung pinaka-latest. Kanina lang to bago ko umpisan tong video na to. 3.6, almost 3.7 million. Earlier, 3.5, almost 3.6 na rin. 3.5 din. Yes. So, bago-bago. And my first one actually is 3.6 or 3,648,395. So, naglalaro siya basically sa 3.5 to 3.6 million na Antutu score. Okay? So, sa mga mahilig dyan umasa sa Antutu, that's your result. Translation yan sa gaming ay, sa Mobile Legends, sinet natin siya sa high graphics and ultra FPS. Nag-run po ang Mobile Legends. Again, high graphics po yan and ultra FPS. So, almost max lahat. Run po siya 180 to 120 FPS. Stable. At ang temperature, 36 degrees Celsius lang. Naku po, napakagaan sa kanya nung ganong max ng Mobile Legends. Pero dahil nga, technically, light game lang naman ng Mobile Legends, so that is why ganyan na makukuha mo na stability. Akyat tayo ng konti sa Car X Street. Yes, ito. Level 6 graphics, no limit ang FPS. Nag-run po siya ng stable 58 to 60 FPS at ang temperature 41 degrees Celsius in 1 hour. Now, Genshin Impact. High graphics, sinet natin agad at 60 FPS. Nag-run po siya 59 to 60 FPS, stable ulit, and 40 degree Celsius. Sa PUBG Mobile naman, sinet natin siya sa smooth graphics and ultra extreme FPS. Stable siya sa 150 to 120 FPS and 40 degrees Celsius. Actually, tinry ko iakyat siya sa HD, kaso nababa siya sa extreme lang. So, syempre, mas gusto ko makita siya na mag-stable sa 120. So, yun, smooth graphics lang and ultra. So, anyway, kung gusto niyo lang naman ng laging 120 FPS stable, set nyo lang sa ganong settings muna. Call of Duty Mobile, sinet natin siya sa medium graphics and ultra FPS. So, para makuha natin yung ultra FPS, kailangan talaga sa medium graphics lang. So, nag-run siya ng 118 to 120 FPS. Again, stable. And temperature, 37 degrees Celsius in 1 hour. Okay. Akyat tayo ng konti. Sa WUWA naman, o Wuthering Waves, sinet natin siya sa ultra high. Take note, ultra high graphics and 60 FPS. Nag-run siya ng 59 to 60 FPS at ang temperature 41 degrees Celsius lang in 1 hour. Ooh, so nice. Diablo Immortal, sinet natin siya sa high graphics and 60 FPS. Nag-run din siya 60 FPS, stable at temperature 36 to 37 degrees Celsius lang in 1 hour. Now, League of Legends Wild Rift, sinet natin siya sa high graphics and 120 FPS, custom po yan na settings. Nag-run siya ng 60 FPS, stable and 43 degrees Celsius. So, yeah, 60 lang kasi naka-high graphics. Tinest ko lang naman. Pero I'm sure, kapag binabaan ko siya sa medium or low, makukuha natin yung 120 FPS. I just wanted na makita siya na stable siya kahit naka-high graphics sa LoL since mas mataas ang demand ng LoL versus Mobile Legends. But anyway, that's what we got. Now, last na to. Minecraft naman, yes. In fairness, stable po siya. 60 FPS stable, 39 degrees Celsius in 1 hour na laro. Is for Minecraft users. So, and yes, supported po niya in game mode. Yan, accessible po siya dito sa kaliwa sa taas. Yes, ayan po. Alright. So, we can choose for balance or wild boost. Nasa inyo po yan. Pero most of the time, actually, ginamit ko lang siya sa balance. Kasi, napakalakas na nito. I don't think kailangan ko gamitin yung wild boost na yon. Kasi nakita nyo naman, stable naman eh. Kung hindi ko nakitaan ng stability yung kanyang FPS, gagamitin ko yung boost. But throughout all the games na nilaro natin, stable po siya. So I didn't see the need for wild boost na settings. So yes, while this is not marketed as a gaming phone, this definitely can game. Kayang-kaya nito yung mga AAA games na favorite nyo. No doubt, okay? And very decent din yung kanyang thermal management.
solid. Now, so in terms of performance, bibigyan ko ito ng 9 out of 10. Solid, malinis siya. 9 out of 10 sa kanyang performance. Ano ba yung na-expect natin sa Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5, di ba? Yes. Now, lipat na tayo sa battery. Alright. This has 6,500 mAh battery, supports up to 100 watts wired charging. Yes, 100 watts wired charging po yan. 50 watts wireless charging din. Wala lang siyang MagSafe. So just to show you, mabilis lang. Yeah, it should work. Yeah, medyo dumudula siya ng konti, lalo pag mabigat yung phone. As you can see, it's charging using wired. Wala lang talaga MagSafe, sayang. So, pag medyo mabigat, talaga hindi siya kakapit na maayos. This. Pero again, supported niya 50 watts wireless charging. No MagSafe. Bili na lang siguro kayo ng case na mayroong magnet. Yung kasamang case kasi is walang kasamang magnet or MagSafe. So, I did find a case na supported ang MagSafe. So, using this, magagamit na natin to. Yun, no? So, MagSafe na siya. Hindi na siya matatanggal. Hanap lang kayo, meron na actually kayo mabibili ng mga ganito. Kung interesado kayo sa ganitong case ko, this is parang leather style, solid. Iwan ko yung link sa video description. Now, when it comes to battery, this supports Quick Charge 5.0. Okay? The good thing about the 100 watts wired charging is kaya po nitong i-full charge ang smartphone. This 6,500 mAh battery from 20% to 100% in around 35 to 40 minutes lang. Ganun siya kabilis mag-charge. PC Mark score, of course, importante yung PC Mark para malaman natin yung endurance niya kung maganda ba ang optimization ng batteries nito. So, for half brightness, half volume with internet, 18 hours and 24 minutes. That's wow, impressive. Nice. That's 18 hours. That's super above average na 11 hours lang. This is good pagdating sa half brightness, half volume with internet. Now, lipat tayo sa full brightness, full volume with internet. We got 11 hours and 40 minutes. Yes, makunat po talaga ito. Even with full brightness. So, kung mga tropa nating riders, gagamitin ito, tanghaling tapat, mainit, laging naka-full blast ang brightness ng screen, solid po yan. Kayang-kaya po niya 11 hours 40 minutes. Of course, ang gamit ko mga social media lang is yung mga basic Facebook, Lazada, some Messenger, Messages, Netflix. I do have some Reddit, Shopee, and what else? Other YouTube and so on and so forth. Okay, may Viber. Yan po ang gamit ko. Yun naman kumukonsumo sa background. For the past days na gamit ko ito. Actually, weeks na. So, kunat, makunat talaga. Also, this supports battery health monitor and cycle count. So, just in case lang, makikita nyo po sa kanyang battery settings, yung count nung kung nakailan charge na kayo at yung battery health. As for the rating, dahil nga sobrang kunat niya at solid, bibigyan ko to ng 9 out of 10. Pwede na yun. Now, lipat na tayo sa display. This has 6.8-inch 1.5K AMOLED flat display up to 120Hz screen refresh rate. Wideband level 1 po yan. At yan, nakita nyo, Full HD po yan sa Netflix. Supports Dolby Vision sa Netflix din, HDR10 sa Netflix din, HDR10 Hevc and HDR10 Plus AV1 sa Netflix din yan. So, kung gusto nyo ng high quality na panonood sa Netflix, this one, highly recommended. Supported din to ang 10 multi-touch at ang brightness nito na gamit natin sa labas 1,000 to 3,500 nits brightness. Ayan, pakita ko lang sa inyo saglit yung kanyang display settings para may idea lang kayo. Yan po, alright. So basic lang din po yan. And of course, you can switch light mode to dark mode system-wide or kung gusto nyo, per app lang. Meron po siyang ganong feature. Okay? Switch to dark mode per app or system-wide. Nasa inyo po yan. Advanced textures, naka-on yan all this time. And of course, color scheme, sa vivid ako lagi. Gusto ko yung mga ganda ang kulay or matingkad ang kulay. Now, sa refresh rate, all this time, ginamit ko po 120Hz screen refresh rate. Hindi ko po yan binago at binaba. Kung bumababa po yan, it's not me. It's software optimization and battery optimization. Now, it also has dual core visuals. I'm not really familiar with this. Pero dahil nga maganda ang experience ko rito, I turned it on the whole time din para solid at maganda yung experience. So, for the display, bibigyan ko rin ito ng 9 out of 10. Parang kompleto na sa akin itong display na to. Solid. Flat siya, malinaw, matingkad, AMOLED, 120Hz screen refresh rate, solid na sa akin itong isang to. So, 9 out of 10 sa display ang rating ko sa kanya. Alright, now, eto na. Lipat na tayo sa camera. This This has triple camera.
system. Isang 50 megapixel wide f1.67 aperture na Light Fusion 950 with OIS, 50 megapixel na periscope f3.0 po yan, JN5 with OIS din, 50 megapixel ultra wide f2.4 OV50M naman na lens po yan. Yes, and kaya po nito mag-record up to 8K at 30 fps and 4K at 60 fps and 30 fps din solid sa rear camera. Sa front camera naman meron itong 32 megapixel na camera, f2.2 aperture wide front cam at 4K at 30 fps naman ang kanyang video recording supported. Now, as for the samples, tingnan nyo na lang. Alright. Yetek na malinaw, review na malaman, di puro yaba ang kotman. Oo, solid ang galawan, smartphone reviews para sa taong bayan. Tech simplified. Now, this camera system can take pictures really well actually. One of the best camera system. Ang ganda ng kuha rito. Buhay na buhay. Gustong gusto ko actually ang mga shots dito. This is why medyo nalibang ako na dito mag-spend ng time rather than dun sa isa kong daily driver na smartphone. And yung periscope nito, better than my Samsung S24 Ultra. Yes, this has better periscope. For some reason, I tested 10 times, 30 times, 60 times, and 100 times zoom during my travels. Solid po. Even in low light, gamitin mo yung periscope. Maganda rin po. Impressive with minimal noise lang and distortion compared to other flagship phones. And yung periscope na yan, very useful din when used for reading faraway signages and restaurant menus. Yung ang layo ng pwesto mo sa mga menu sa Jollibee, sa dulo, nasa dulo ka, gamitin mo ito, mababasa mo yung mga menus nila kung magkano at kung ano magugustuhan mo. Okay na okay po ito. Pero lang siguro kung nabitin dito sa part na to. Ang kanyang ultra wide ay just 0.7x, not 0.5. So, not really as wide as usual na wide lens na nakasanayan ko. So, kapag kumukuha ko tuloy ako ng picture, mas pinipili ko na lang na 1 times and then atras na lang ako ng konti. Other than that, 1 times na lang siguro, atras ka na lang ng konti pa, if ever. If not talaga, wala, no choice ka, saka mag 0.7 times na wide lens. Yun lang ang pinakapapansinin ko. Also, sa kanyang camera, video recording, meron po siya actually yung teleprompter mode. Yes, here, ito yung video recording. Click nyo lang itong taas. There is this teleprompter mode. And ilagay nyo lang dito, i-paste nyo rito yung script nyo. So, kapag nag-video recording kayo, pwede nyo basahin at the same time yung script. Yes, yung ginagamit sa mga sa mga TV talk shows and so on and so forth. Pwede. I like na meron siyang ganito. Bilang vlogger na gumagawa ng content sometimes outside or kahit dito mismo sa loob ng studio, and sometimes ayoko na lumingon pababa or makita nyo na patingin-tingin ako nagbabasa sa baba. I think this one is very useful. Now, for the video recording naman, pakita ko lang sa inyo ang mga sample. Now, this is the 4K at 60 fps naman. Real camera pa rin. And syempre, super smooth as expected sa 4K at 60 fps. And kamusta naman yung microphone again? Autofocus aglit. Oh. Mabilis din sa autofocus. Instant halos, oh. Good job! Ito naman ang maximum video recording sa rear camera. This supports 8K at 30 fps. Take note dyan, 8K at 30 fps. This is the 8K at 30 fps. At first, ang bilis ng autofocus nyo. Hop, hop, hop. Nasa 8K tayo ha. Supposedly hirap siya pero ang bilis pa rin ng kanyang autofocus. Nice one! Kamusta yung microphone? This is the 4K 60. Setas ko lang yung kanyang 10 times zoom. Fairness, malinaw. Okay. And back. That's 4K 60 video recording. How about here? Try natin 10 times. Nice. Linaw pa rin, di ba? Pwede sa concert siguro to. Sayang. Natin ba ito sa mga ganong scenario. Try ko ibaba sa 1080p kung kayang tumaas na more than 10 times. So, this is the front camera niya. Supported dito ang 4K at 30 fps. In fairness naman, bidin lang hindi pa sinagay sa 60 fps. But still, it's okay. Okay na okay to actually. So, yun. Malinaw naman so far and kahit na room light lang tayo, fluorescent lang, okay lang. Medyo oily, kitang-kita. Medyo may pagkaanay siya ng konti. And kamusta naman yung microphone?
Solid ba? For now, goods na sa akin to. Finally. Actually, hindi naman na. Common na rin yata ito ngayon sa mga Xiaomi flagship na merong 4K sa front camera. 60 FPS na talaga ang kulang. Why? Ano? Ba't hindi pa sinagad sa 60 FPS? Okay lang naman walang 8K eh. Basta merong 4K 60 sana. But at last, okay pa rin naman. I'm not saying it's bad. Kulang lang, okay? Good job pa rin dito. Maganda naman eh. Now, isa sa mga nagustuhan ko rin sa camera nito is yung 8K at 30 FPS niya. Usually sa ibang brand walang OIS or EIS. Dito meron. Okay? Although not as smooth as yung OIS sa 4K 60 and 4K 30, but this one, at least meron siyang 8K at 30 FPS na maayos na OIS. Yes, I'd say sa camera nito, solid, maganda talaga. Both pictures and videos, okay? If not the best, at least one of the best out there. At least sa mga nagamit ko na smartphone with camera. I like this. No, actually, I love the camera here. Solid. I think this could be one of my vlogging phones na starting today. Yeah. I don't see myself na ibibenta ito. Probably, I'll just use this personally para solid. Para dagdag sa koleksyon ko ng mga maaasahang camera. Magandang microphone dito. So, for the camera, bibigyan ko ito ng 9 out of 10 din na score. Yes. Nabitin na ako dun sa ultra-wide. 0.7x lang kasi. But other than that, 9 out of 10. Solid. Maganda. Okay? Kailangan kong pansinin yun. Kasi real talk pa rin tayo. Although, personally, I think this phone is impressive as it is. Diba? Now, lipat na tayo sa audio. Okay, eto na. Yes. This has triple camera system. 1, 2, and 3. Okay, itong third speaker na to. Curious kayo. This one is tuned by Bose as per branding na nakalagay. Ang purpose talaga nito is subwoofer po siya for low frequency sound to create a 2.1 channel setup. Yes, so this will not make the smartphone super loud. No. But what it does is yung pinakatunog na lower frequency, yung tambol, yung drum, yung kick ng drum, yung pump na yun, mas ramdam nyo, nagre-resonate siya around the frame. Especially kapag tahimik yung lugar and like nasa room lang kayo or something. Mas ramdam mo yun, mas ma-appreciate mo yung pump nung kanyang itong third speaker na to. For me, not the loudest, but this is one of the best sounding speaker sa phone. Okay? Real talk po ito, hindi po ito bola or anything. Kasi talagang one of the reasons na mas madalas na ngayon siya ito sa kamay ko kaysa dun sa isang daily driver ko na smartphone is dahil dun sa tunog na yun. Kapag ka nakikinig ako, nanonood ako, even nasa outdoor ako, nasa labas ako, iba yung solid nung bitaw niya eh. Yung resonate talaga ng sound. Basta iba, mayroon pa experience yan. But anyway, pakinggan nyo tong recording na ito. I'm not sure kung ma-justify nung recording mic ko dito sa smartphone na to yung pinakatunog, but trust me when I tell you, talagang solid po siya, mas naging buo yung tunog. And I always say bitin sa bass yung mga smartphones, but this one, satisfied ako sa bass nito, isang to. Yes, but anyway, pakinggan nyo na muna. Presyo di ka malilito riyan. Sa bawat review, malinaw at totoo. Tech simplified, di ka na maguguluhan bro. Basta smartphone, kami ang bahala. Kahit budget o flagship, lahat may tala. So, di ba? Ang solid. Favorite ko actually gamitin to lalo na yung magpapaantok ako sa gabi. Pagka nasa kwarto na ako, tapos makikinig ako ng mga concerts, or mga barilan na yung may mga pagsabog, doon mo ma-appreciate lalo. Mararamdaman mo siya sa kamay mo habang hawak mo siya, yung vibration Yung certain pump ng isang bass, kahit na galing sa maliit na device nito, ramdam mo, rinig solid na solid. Again, this will not make the smartphone super loud. Although it's loud naman talaga, but no, mas na magiging buo lang lahat ng mga low frequency na sound. From bass, to footsteps, to
growl ng mga boses or low tone ng mga boses ng mga nagsasalita. Actually, kapag pinakinggan nyo, bumalik kayo rito, nakabili kayo nito, bumalik kayo rito, pakikinggan nyo yung boses ko kasi nasa lower bass ang boses ko minsan, mas maririnig nyo lalo yung pagiging buo ng boses ko rito. Solid, maganda. Para binubot ko naman yung bangko ko doon. Pero basta maganda talaga siya. I am highly impressed. Ang ganda kasi bakit kasi ngayon lang naisip ng manufacturer to? This is one of the best innovations sa audio department ng mga smartphones. This one. That is why this alone solid sa akin to. And then lalagyan pa ng ganitong camera, lalo nang naging wow para sa akin. Best low frequency sounding device as you hold it in your hands. So solid yung kanyang speakers, okay? Simula nung ginamit ko nga ito, yung ibang mga smartphones na flagship na gamit ko rito, parang naninipisan na ako. Dito bombo kasi parang ayoko nang bumalik sa normal na mga smartphones using this, pero that's not really, I'm not saying na sarado na yung pinto ko sa ibang mga brands, no. It's just that very good sa akin ito. So dahil dyan, this audio sa audio department, bibigyan ko to ng 10 out of 10. First time sa history ng channel na ang audio bibigyan ko ng 10 out of 10. This one solid. Yes. Sa mga audiophiles dyan, ma-appreciate nyo yung mga matatalas ang pandinig. Mas ma-appreciate nyo to. Sa mga normal na mga users, I'm sure hindi to ma-appreciate. Parang wala lang. Pero sa mga matatalas ang pandinig dyan, I'm sure, 100% sure ma-appreciate nyo itong extra low frequency bass na to. Itong 2.1 channel effect na to. Yes. So 10 out of 10 para sa kanyang audio speakers. Alright. Now, lipat na tayo sa connectivity. For connectivity, 4G LTE po, supported dito, 5G, VoLTE, and VO Wi-Fi. Yes, kita nyo naman dyan. And of course, speed test dito. Impressed din ako dito sa speed test na to. Okay? May result naman, no? So, wag nyo sabihin na, sabi mo lang yan. Kasi ano, nakita nyo naman result. Di naman ako nagsasalita rito ng walang result. So, Wi-Fi speed test ko dito, remind ko lang kayo na ang subscription ko ay 700 to 800 Mbps. But this one, for some reason, almost 900 Mbps na sasagap ng smartphone nito. Ang lakas po ng sagap ng modem nito. Now, sa mobile data, special ba? Eto. Kung nakapanood na kayo dito ng maraming detalyadong review, mobile data speed test code here dito sa studio, naglalaro lang ng 10, 15 to 20. Ang pinaka-best na nakuha ko so far is 25 Mbps sa ibang smartphone. But this Poco F8 Ultra, first time na na-reach niya dito sa studio ang 100 plus Mbps. Dito sa studio, hirap sa signal ng ibang smartphone dito, even other flagships na brand, even yung mga kilala nyo, yung mga pangkonyo na brand dyan. This one is much powerful. For now, I don't know kung anong ginawa dito ni Poco, but this one has a very powerful modem na kayang sumagap ng malakas na internet. And yung mga pwesto rito sa bahay na medyo hirap ako sa signal, sa CR or sa may garahe, nakakapagpanood ako doon ng maayos streaming videos and whatnots. Solid din po ito. So, connectivity, good. Kung gusto nyo ng stable internet, dito, mas malakas po ito sa ibang mga flagship brands so far sa na-test ko. Okay? I hope lahat ng mga flagship smartphones sa 2026 ganito lahat kalalakas kasi wow talaga. Okay? Now, GPS accuracy dito is 5 meters na gamit natin ito sa mga biyahe. Okay po, maasahan po siya, reliable. So, kung gagamitin ito sa mga Gmaps, Waze, sa mga tropa nating riders dyan, okay na okay po ito. Supported din po pala nito ang eSIM. Yes, may eSIM support po ito. Yun nga lang, kapag inactivate mo yung eSIM, hindi mo na pwedeng gamitin yung SIM2 sa SIM tray. Papalitan po niya. So, hindi ka pwedeng gumamit ng more than 2 SIM cards. Hanggang 2 SIM card lang talaga. Either 2 physical SIM or isang SIM plus isang eSIM. Yes, this one. Now, meron po siyang other features na Xiaomi offline communication, which means gagana lang po ito. Supposedly, makakatawag ka sa kapwa mo Xiaomi kahit na wala kang internet using Bluetooth connection lang. So, within expect mga 10 to 20 feet yan na distance. Yes, kahit wala kang internet pwede. Now, this has USB 3.2 Gen 1 and supported po nito up to 450 megabits per second file transfer. Yes, tested ko na po as per actual test. So, for connectivity, dahil napakalakas po ng kanyang modem right now, sana hindi sirain ng future updates, I will give this 9 out of 10 din. 9 out of 10, solid. This is very good. Now,
Other features, napansin ko lang while using this, sa gallery pala niya, is-supported na niya ang video editor. So, pag open mo ng gallery, click mo lang ito, and actually, hindi siya normal na video editor. Ha? From here, actually, you can cut videos in the middle, hindi yung kagaya na kinakrap lang yung i-atras mo lang dito. No, this actually has very useful na features. Split audio, reverse, pwede din pang reverse ng video, speed and volume, so on and so forth. So, okay na to para sa mga magti-TikTok gamit ang smartphone na to. Dito na rin kayo mag-edit. Okay na okay po, solid. So, other thing is, supported din ito ang live wallpaper. Yes, hindi mo na kailangan ng wallpaper engine na usual na ginagamit ko para mapagana ang live wallpaper sa smartphone. Meron na po siyang built-in naman. So, punta lang kayo sa personalization actually. From here, actually, you can custom. See that? Pwede kayong pumili ng other live wallpaper or yung sarili mong videos. Pwede niyang gawing live wallpaper. Also, other thing is, meron siyang mapapansin nyo, no? AI dynamic. Let me show you this. Dito, under sa personalization pa rin, AI dynamic wallpaper. Kung saan, pwede nyong gawing live wallpaper yung picture lang. Like what I did here. Itong nakita nyo parang umuulan na yan. Yan. Picture lang po yan. Tinry kong gamitin yun and nakita nyo, gumagana na yung ulan. Originally, picture lang po yan. So, natuwa lang ako na may ganun siyang feature within sa mismong settings lang talaga yon. So, basically, this smartphone, this Poco supports a ton of customization and personalization. Dito lang. So, kaya naman sigurado ng phone kasi Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 naman ito. So, why not? This Poco F8 Ultra, solid talaga. And of course, kung gusto niyo ng AI, we have also AI here sa settings. Supported niya both Gemini and yung mismong pinaka built-in niya. Yan. Pili lang kayo ng mga gusto niyong gamitin. Available po ang AI feature dito sa kanyang Xiaomi HyperOS. Alright, now, for the verdict, yes. So, dahil na-impress ako mostly ang tataas ng score na binigay ko and kita nyo naman yung results, hindi natin hinulaan yun, may result talaga, I will give this smartphone 9 out of 10. Malinis. Solid. I guess this is the first time din na ang smartphone ay binigyan ko ng ganong kataas na rating. Yes, solid. Hopefully, hindi ito sirain ng future updates. I hope ma-maintain ni Poco, this Poco F8 Ultra, yung ganong features. Yung ganitong stability, yung ganitong ganda. Overall, camera, battery, so on and so forth. Very good. So, 9 out of 10 para kay Poco F8 Ultra. Ngayon, sulit ba ito sa inyo? For other details na hindi ko mababanggit, hanapin nyo na lang sa video description or ipipin ko sa comments. Kung nagustuhan nyo yung ganitong style ng review, this is Rain Manguera and this is the Poco F8 Ultra again. I'll talk to you again soon. Please, huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe, like, and share. Marami tayong mga videos na ganito, real talk, and may actual test, hindi po inuhula ng mga results. Again, please consider subscribing, liking, and sharing. Rain Manguera, I'll talk to you again soon.